Bidyoan mo yun, kasi parang mabukas yan. Wala? Mabukas? Madami? Kailangan mo? Ano na ano? Yan, pwede. Good natin yun? Ate yan? Kabit mo na, saka tanggalin mo yung ano. Sir, mahingi na lang po kami muna ng basahan. For the meantime, punasan ko muna tong ano, para mabawas-bawasan yung ano. Hindi yan ha. Tingnan mo yung spark plug. Sa baligaw. Doho. Nabasa mo pa da? Ha? Nabasa mo yung pagkaalam. Ako kung talaga yan, pwede pag nababasa. Trabaho pa ako. Nagtalabas ako sa tuyo. Dagdagan na sulit ka. Iyon, sulit. Mawan ko pa sa Dear Luis. Ay, may oil. Ha? May oil? Ayun na, dyan na. May oil ah. Hindi ko sa oil ah. Ako na. Sige, lagyan mo lahat. Para maningan natin yung Wala. Meron. Wala. okay. Tanggalin yung saro lang. Spark plug? Oo. Ano yun ni Kuya Ruel? Parang may problema yung spark plug ang kulaton. Hmm? May problema yun. Ha? Tanggal. Pag mo tatanggal, tanggal yun. Wala. Garo ano? Siguro. Ako pa rin, mahal pa rin. Ano? Ba't tayo mo dimang ginawa sa ano? Hindi. May oil. Malog. Karanday oil tray. Oo. Bakit para makulaton ninyo? Yan. Hindi ka pinirit. Ano? Ano ah? Baling lufter din. Ano kita? Carbon na yan oil. Sana dahil mag-ano. Hindi ko pasto kay nanay.
Ano sir? Palitan na rin po yung spark plug natin kasi kung ano yung hilig niya. Itim na. Tapos sir, may nahiling kami na leak, oil leak dito sa spark plug. Ano mo? Ibig sabihin, pumupunta sa spark plug yung oil. Pero hindi naman sa loob, dito lang sa paligid niya. Naliligo ng spark ng oil. So kailangan palitan natin sir ng o-ring o gasket dito. Pero ito kasi yung ano, parang sabay na ata yan dito sir. Isang seat niya, ano, yung gasket niya. Saan dito sa valve cover. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Hindi, ma-recommend ka lang sir. Ma-order kayo ng ano, parts. Saan nyo sit yan o gamitin nyo lang yung buwas? Kaya ba niya ka magaling pa bukas? Anong sir, distansya? Castilla. Castilla? Hindi naman sir, kaso Ano na yung schedule? kasi dapat ito palit ng pyesa. Uy, wala tayong makuha na ngayon. So kung Castilla lang naman hindi naman ano siya, hindi naman yung kalayuan. Okay naman lang siya. As long as ang oil mo is okay. Hindi siya, kasi yung oil na to tatapon yan dyan, babawas siya. Dapat monitor ang oil. Naliligo na sa oil. Kailangan napalitan. Anyway sir, bigyan kita ng ano, mamaya ng mga recommendation ng papalitan. Pero hindi yan ngayon sir Palitan. opo. Kasi ito mahirap ko hanapin ko sir. Susunod wala nito sa atin. Tapos yung fuel filter pa kung sakali. Sa online mga Kami sigurado sir, online or order tayo sa Manila. Tapusan lang ako sa presyo ako. Oo, Para ibigyan ko muna sir ng estimate. Kung aprobahan mo. Tinignan natin yung spark plug kung ano, ayan, palito na ito. Saka yung fuel filter, ASAP yun sa SOT yan. Kasi base sa mileage niya. Pero pala nga, start pa daw yung papalitan. Set yan pa rin. One set up. Oo, magandang spark plug sir, iridium type, yung pointed yung ano. Parang maganda yung ano nun, yung lifespan niya, saka yung quality ng spark niya siganda. Matagal ka magpalit kasi yung ano, 40,000, yun, paano siya, kahit mga 60-50, kung walang problema sa combustion mo o sa ano, maganda okay pa yun. Saka andito ho, ang spark plug mo parang maganit. Dahil sa oil yan na nababad. Yung oil ba parang tutong. Si Brad. dapat para yun daw. Dapat wala yan sir. Dapat wala yan. Kaya nga yung clutch ko. Mga basta pinirikan. Start pa din. Start pa din. Ay, sa ano mo, sa pagsimula. Kung para sa pangkutsimula. Hindi ko niya, ano eh, body ko nga, ang ganda. Pag talaga yung tukala niya, yung sit niya. Ay, tuwad lang yung tribuga mo. Hindi, sa ano ito niya. Business ha. Business niya. Kung may ano Ano na na yun. yun na, hindi mo ang Derek Sagian. Mahirap mo pwede ka kasi. Ang saba. Lalo pa kung mga alanganin nga pala eh. Oo, mga langanin. Pag walang mga Pag mga kabalayan tapos. lang. Walang signal. Na ano lang talaga yung bigla na lang. Pag halimbawa niya. Kaya nga sir, may schedule nga, may maintenance ng spark plug. Yung iba nga yan, yung ordinary, 20,000 lang eh. Kilometer na takbo, pinapalitan na yan pag sa mga ano, lalo sa kasa. 20,000. Ako sigurado lang ako sila. Nung makuha ko 78,000. Ano niya. Tapos simula ng gamitin ito.
100 na eh. Oo, Wala na yung tinakbo ko, nasa nakikip-bigil na. Mga 30 ha. naka-trend na. Hindi mo pa alam po pastor kung tukala yung brand nyo. Kung dati pa siya. Alaga sila na ng Maganda nga kasi, pagsabi. ano eh, yun lang yung ano eh. May mga basic lang ano. Malaga sila ng dating may-ari kasi mapira. Ano niya itong pensionado. Ako pa no, pag dinadara ko sa ano, talagang hanap change oil lang. Tapos ito lang ang pinalit ko sa may battery. Hindi ka nagpa-check up sa mga ano. Wala pa. Tanong dito sa dati, pag kasi sa Sorsogon. Hindi mo, pastor siguro ngayon. Ang nangyari sa Hyundai talaga. Sabi ko sa inyo. Sa kasa sa Hyundai. Halos kami na yan. Kaya ako sinito, 220. Oh, mura na. Okay na. Oo, 220. 70,000 na nabili. Oo, na. Ang ano lang ini 20-25 kapit na. Isa sa 220. Tapos lira mo na para biyaya na edad na sila kapit. Bawasan na natin ang oil. Bulb cover gasket. Kaya mo pa rin ako na para kayo sa atin. Hindi ko lagi. Diesel. Spark plug pala na. Ang diesel. Diesel. Anong yung church niyo, sir? Ha? Anong church? Ano yun? Presbyterian. Huh? Presbyterian. Evangelical. Born again. Iba man ito na kay ma'am, ha? Halos BTC. Naging neto eh. Sino? Ano mga linda? Lalang bukas ka rin. Ano puta na ako. Jesus is my... Jesus is... Ang Jesus is Lord. Ang cherry ka. Managing ka. Iyon mo ang sose. Tapos sapakan mo ang silinyador. Dahil pag ano, ito maipit ako. Nagano mo sira sa'yo? Ano sa? Naghanap pa ng simbahan sa On sose. Born again. Apak silinyador sagad. Dahil pag bitawan, ha? Presbyterian. Hanggat di ako nasabi. Oo. On. Apak silinyador. Oh, dahil pag bitawan ha, ito maipit ako na eh. Oh, yung kulkog kaya, bumburnal. Dapat wala yun. Dapat wala. Nananarekomendasyon sa pag-maintenance. Dapat kada sa kilometer man sila. Oh sir, kilometer. Halos sabay lang sa spark plug sir. Pag nagpalit, Oo. diretso man yun. Pag nagpalit. Oh, mga 20 to So, ibig sabihin, 40. maski di mo pa naman mararanasan. Yes sir. Oh, maintenance Basta yan. abot na ito. Yes sir. Maintenance yan. May hindi si sarili na napilitan mo na ha. Yeah. Palitan. Para ka na po pastor ko. Sa mga gasto. Hindi na siya masyado mahal. Okay man lang. Alin po? Yun ang mga spark plug. Hindi man sir. Spark plug. Baka lang okay. Nagamit yun pag nag-ano. Anong distance. Naga. Bigas. Pag din para isikin lang. Pag school lang. Pag yung kakasala. Sige na. Okay na.